Welcome to my very first video lesson in accounting. I have actually thought of doing this for quite some time, and finally I was able to come up with a lesson, and I've thought of taxation as my very first lesson kasi ito yung very common questions ng mga bookkeepers sa akin. Ang channel nito ay named it JUBISNESS from my name, Juby. So, ito ay JUBISNESS Tips and Lessons. So, pinangalanan ko naman yung mga lessons natin as Juby Learning. Dahil all learnings natin dito ay electronic and through videos. So, I hope I will be able to impart to you what I know. If you have other suggested topics, pwede nyo i-inform ako so I will come up with new lessons for you. Depende sa demands, of course. That I will be sharing with you today is understanding Philippine taxation. Just to very basic, maging familiar kayo sa mga certain terminologies sa taxation before you actually practice bookkeeping. Nalulungkot kasi ito kasi marami talagang nagtatanong sa akin about taxation, pero ang nakakalungkot, nag-bookkeeping sila. So, kung nagtatanong pa lang sila at nag-bookkeep na sila, malaki ang posibilidad na may mga errors ang kanilang mga filings. Nakakalungkot kasi mapipenalize yung mga clients. Ang famous quote na lagi natin naririnig, di ba? You don't go to war unarmed. So, para sa akin, bago tayo pumasok sa field ng bookkeeping, dapat meron tayong armas. Ready tayo to enter the field. Actually, hindi na naman sa bookkeeping to eh. Any profession, kapag meron tayong kahit basic knowledge dito, later on, we can hone the knowledge, pwede tayong mag-aral para mas gumaling pa tayo. Pero ito, yung very basic, yung taxation, dapat alam na natin man lang yung anong gagawin natin bago natin ito pasukin. Let's start defining some terms in taxation. First, let's differentiate value-added tax from percentage tax. What is value-added tax? Value-added tax is a form of sales tax. It is an indirect tax, which means the consumer is being charged for the tax. So, ibig sabihin ito, yung consumer or yung customer natin, siya yung magbabayad ng tax. Transfer tax. Ibig sabihin, yung benta mo plus nadagdagan ng consumer ng VAT, yun ang total na collection mo. In our case, it's 12%. So, halimbawa, nagbenta ka ng 100, yung 12% nun, ibibigay pa sa'yo ni consumer. So, ang total na kolektahin mo, yung sales mo na 100 plus yung VAT na 12, so 112 ang kukolektahin mo. Okay? VAT is not yours. Hindi sa'yo. Dahil kung kolektahin mo lang yun, ibibigay mo lang kay BIR. I-remit natin kay BIR. Sample niyan. Yung 100 plus 12, 112. Yung 112, yun yung VAT inclusive. Okay? Yung walang VAT is VAT exclusive. Yun yung 100. Okay? So, practice tayo. Basic calculation. Paano kukunin yung VAT kung ang given ay VAT exclusive? Okay? Meron kang VAT exclusive na 100. Paano mo kukunin yung VAT? I-multiply mo ng 12% sa 100, you get 12. That is your VAT. Okay. Another question. Paano mo kukunin naman ang VAT kung ang given ay VAT inclusive? So, alam mo na ang VAT inclusive ay 112. Okay? So, pag dinivide mo si 112 by 112% or 1.12, makukuha mo yung 100
which is the amount of your sales, VAT exclusive. So, kukunin mo si VAT, at pag alam mo na si VAT exclusive, multiply mo siya by your VAT rate, you get VAT of 12. Okay? So, paano naman kunin yung amount ng VAT exclusive if given si inclusive? Si inclusive ay 112. So, alam mo that is 112%. If you divide that by 1.12, you get 100. So, that is the amount of your sales VAT exclusive. Okay? Punta naman tayo sa pag-calculate kung magkano ang VAT inclusive kung ang given ay VAT exclusive. So, in our illustration, ang VAT exclusive ay 100. So, i-add mo si VAT. Multiply mo siya by 1.12. So, you will get 112. That is your VAT inclusive. Paano naman i-calculate ang VAT exclusive kung alam mo si VAT? So, alam mo si VAT mo ay 12. Okay? VAT exclusive amount, si 12 ay 12%. So, if you divide it by 0.12, you get 100. So, 100 is your sales VAT X. So, walang VAT 100. So, paano kung VAT inclusive naman ang given? Paano mo malalaman, VAT ang given, pero paano mo malalaman ang VAT inclusive? So, you know that VAT is 12 and divide that by 0.12, so you get 100. I-add mo kay 100 yung VAT na 12, so you get 112. Yun na yung VAT inclusive. So, let's define two other terms related sa VAT. Ito naman yung output versus input taxes. So, output tax versus input tax. Ano ang output tax or output VAT ang tawag? Okay, it's a value-added tax that you calculate and charge on your own sales of goods and services if you are VAT registered. So, itong output VAT daw, ito yung kinokolekta mo sa customers. So, kung halimbawa nagbenta ka na ng 100, tapos dinagdagan ng VAT na 12%, so kukolektahin mo yung 112, yung 12 doon ang VAT output or output tax or output VAT. Those are terms used to define yung or to determine na ito ay VAT collected from customers. Okay? As against input VAT, na ito naman yung VAT added to the price you pay to your suppliers of goods and services. So, bumili ka, tapos nagbayad ka ng VAT, yung VAT na binayaran mo, yun ang iyong input VAT. So, para saan gagamitin ang mga yan? Kailangan mo ng illustration. Okay? Bigyan kita ng sample illustration. Halimbawa, mayroon kang 100,000 na benta. So, VAT exclusive yun. Idadagdag mo yung VAT na 12% noon, which is 12,000. So, ang total na collection mo, which is VAT inclusive, ay 112,000. Kung meron ka naman expenses na 60,000, tapos yung 60,000 na yun ay inclusive of VAT, how do you get VAT exclusive? I-divide mo siya by 1.12. So, you get 53,571.43 centavos. VAT X. Pag minultiply mo yan 12%, yung VAT niya ay 6,428.57 centavos. Pag tinotal mo ngayon yun, si 53, si exclusive plus VAT, 60,000 din yan. So, yun yung total amount ng expenses VAT inclusive. Okay? So, ano gagawin mo doon sa output? Nakakolekta ka ng 12,000. Pero, nagbayad ka naman sa supplier mo ng 6,428 na i-remit naman niya kay BIR. So, anong gagawin mo doon? Nagbayad ka na nga. Yung 12 mo na collect, ibabawas mo yun na ibayad mo kay supplier. So, yung difference na lang nila ang i-remit mo kay BIR. Meron kang 5,571.43 centavos
na i-remit kay BIR. Okay? Ano ngayon ang kita mo? May kinalaman ba si VAT sa kita mo? Wala. Kasi si VAT output ay babayaran mo. Si VAT input ay ibabawas mo sa babayaran mo. So, ang kinita mo talaga is net of VAT. Wala nang kinalaman si VAT. So, ang benta mo is yung VAT X mo na 100,000. Ang expenses mo ay yung VAT X mo na 53,571. So, meron kang profit na 46,428. Wala nang role si VAT dyan. Labas na sila dyan. Okay? The other term na kailangan nating alamin, hindi siya related sa VAT, pero napapagkama lang pareho sila. Pero, it's entirely different. Kung ang business mo ay kumikita ng 3 million pababa, at hindi ka naka-register na VAT, kasi pwede ka mag-register as VAT taxpayer kahit hindi ka kumikita ng mas mataas sa 3 million. Kung hindi ka VAT register at 3 million pababa ang kita mo, dapat kang magbayad ng percentage tax. Ito ay babayaran mo base sa mga amount na nabenta mo. Okay? Or nakolekta mo. So, halimbawa, kumita ka ng 100,000. 3% niyan, i-remit mo kay BIR. Hindi mo yung sisingilin sa customer. That's the difference between VAT and percentage tax. Yung percentage tax, sagot mo yun. So, that's among your expenses. So, pag nag-report ka ng financial statements, among your expenses, yung percentage tax, under taxes, and licenses. So, ang rate nito ay 3%. Okay? Ang filing nito, quarterly lang. Si VAT, monthly, meron kang file. Okay? So, hindi lang 3%. Minsan tumataas yan. Depende sa nature ng business. Kasi may mga certain businesses na 30% ang percentage tax. Pwede mo na yung i-check sa website ng BIR or Google na lang yan. Okay? Isa pang term that you need to know is withholding tax. Ano naman itong withholding tax? Ito yung pag magbabayad ka sa supplier of goods or service, hindi mo ibibigay yung full amount. Babawasan mo siya. Mag-withhold ka ng certain amount. And may mga listahan ito ng mga dapat ibawas. Depende sa nature ng binayaran mo. The portion that you deducted from the supposedly amount ng payable, yun ay withholding tax mo na hindi sa'yo. Withhold mo lang, but you have to remit to BIR. Ano bang nature kasi nito? Ito ay parang tax compliance na kailangan i-remit mo sa BIR on a timely basis. Na kapag di mo nagawa, may penalty ka. May consequence yun. Mamaya, banggitin ko. Ito ay shifting of the burden ng tax collection ng BIR papunta sa mga businesses. So, if you're the business owner, ikaw na yung burden na may burden ng tax collection. Ikaw mangolekta by means of withholding ng taxes. So, tinanggal mo sa supplier yung amount, ibibigay mo naman kay BIR. Normally, the following month. Okay? So, paano naman malalaman, ano naman ang proof ni supplier na kinaltasan mo siya at nilimit mo kay BIR? Bibigyan mo siya ng 2307. BIR Form 2307. So, what's this BIR Form 2307? Ito yung proof of withholding. Ito yung hawak ni supplier at may copy ka rin, of course, para safe. At meron kang proof din na okay, kinaltas, i-receive nila. So, ano gagawin ni supplier dyan? Pagdating ng filing or ng filing na ITR nila, ibabawas nila yung amount that you deducted from them and nilimit na sa BIR. Parang advance payment na kanilang taxes. Okay. Natuwa ako dun sa isang quote na nakita ko. I think mas magandang gamitin natin to or i-apply natin sa ating profession. Sabi dito, you be humble, be teachable, and always keep learning. And nakakatawa din na nakita ko lang din from Michelangelo at 87 years old na siya na sinabi niya, I am still learning.
So, ako, buti ko man na edad na yan o kahit magpasang ko man yan, I still want to be learning. Hanggang ngayon, patuloy pa rin akong natutunan. Wala namang edad sa learning. So, marami pa tayong mga succeeding lessons at I hope na marami pa akong maitulong sa inyo in the practice of bookkeeping, makapagbigay ng mga tips, hindi lang sa bookkeeping and accounting, and pwedeng sa business in general.